Yan po yung Mount Paldingan. Pupunta po tayo doon sa may pinaka-tuktok mismo. Kaya stay tuned guys. Yung mga kasama natin doon, kanina pa sila doon sa entrance. Aabot tayo. Magandang umaga po mga kaibigan. Welcome back sa aking YouTube channel. Bali yung magiging content natin ngayon, pupunta po tayo sa pinaka-summit ng Mount Paldingan. Bali yung mga ibang kasama natin, paakyat na sila sa Barangay Santa Catalina. Habol po tayo. Tan po natin guys kung hanggang saan yung kaya ng motor po natin akyatin, kasi napaka-tarik lang trail doon. Kaya pasyalan natin. Medyo matagal-tagal din po na di po tayo nakaakyat doon. Kaya pasyalan po natin. Bali may makikita kang flag doon sa bandang taas, pero hindi lang masyadong halata. Marami na pong nagpupunta doon. Hindi lang po dirt bike riding, pati hiking, mountain biking po. Maraming nagda-downhill ng mga bike. Kaya tara, stay tuned guys. Abang-abang kayo kung ano yung magiging gaganapan natin doon. Yung pinakatuktok nun, ngayon ko lang po susubukang akyatin, kaya abang-abang po guys. Dito po tayo sa mission place. Dahil mga tropang manawag. Kasi ano lang kami, lalaro lang kami sa gawin mga pusta. Yung misis ko na nasa abroad. Ito po yung race director po namin, Sir Robinson. Okay, abang-abang lang guys, stay tuned mamaya. Okay. Hintayin natin isa-isa yung mga kasama natin bago tayo titira sa uphill. Uphill yan, uphill. Tira. Uphill na may siko-siko. Hop. Delikado dyan pag sunod-sunod. Team Manawag, yung kasama kong akyat. Yan o, double trouble. Minto yung nasa dulo ko kasi dapat pa isa-isang sal kasi. Oo ay. Biglang liko yun din kasi kaya nung napatras tuloy ako eh. Kuha kasi yan eh, parang siko. Siko. Meron ding shortcut kaso napaka-trick yan o. Mayroong tali dyan sir. Wala. Mahirap yahon to pag hindi babalik. Kailangan kukuha ka ng buwelo dito akyat. Oo, sige. Nahulog pa yung kulay green dun sa baba. Nahulog pa? Oo, nahulog dun. Maganda itong trail sa inyo ngayon. Maganda, ito ang pinaka-the best. Hindi lang hindi lang trail site, hiking. Tsaka biking din. Para maraming no. Maraming nagpupunta. Balikan natin yun sir, yung nahulog. Ayos. Tignan natin guys yung isang motor na nadaanan ko kanina dyan sa baba. Dapat isa-isa Nahulog. lang sir. Oo, isa-isa lang. Hindi sana ako kinapos kung hindi tumigil yung nasa harapan ko eh. Dami pang pakyat na mag-hiking. Oh! Nako. My God. May mga vlogger pa ata dito. Ayun. Walang helmet pa yan, walang helmet. Oh, bomba-bomba lang.
Nagtitrail po ako dati din. Dalawa na tumpa doon. Yun. Anong feeling, sir? Anong feeling? Madali lang pala. Madali matumba. Timon lang. Huwag masyado. Huwag masyadong pigain. Mapakya, dito sila. Ito po, yung mga first timer. Sige, sige, tira. Uy. Check mo yung gulong, sir, baka matigas. Parang matigas eh. Nag-boss na ako ng... Medyo nagbabanis na. Dapat 15 PSI lang yung gulong. Hangin ko din kanina eh. Ang daming sumabit na damo doon sa disc brake. Tangina, nahirapan ako rito. Oh, yung alarm clock, yung tumutunog. Hindi sa akin yun. Hindi po, hindi mo sinabi. Dapat isa-isa pala po. Umaga pa lang may nakatulog na na motor. Dami po kaming umakyat ngayon, guys. Kasama namin yung mga hikers. Abre, kapay na ako ka. Yakon tayo sa kaya. Kami yung mga hikers. Bikers. Hike in bike. Sila may... Hike bikers. Diretso agad sangan, timata na ka. Matrasan dyan. Kasi pag dito, mag-uno yung motor kasi eh. Mas maganda doon. Mas yamado yung malilit yung gulong sa likod sir. Tsaka, kuan, sakto lang sa tukod. Pag mataas kasi, mahirapan kapag tukod. Oh, pwede na. Hindi pa yan kaya. Ganun pa. Uy! Matigas yung mga gulong. Papasok yung ano dito. Buhatin mo yung gulong sa harap. Ipaganda. Dito. Pati kaya natin dito yung harap. Ilang po rito. Traffic na, guys, oh. Ito yung mahirap kasi pag sunod-sunod. Dapat keep distance. Kasi napakatarik ito, guys. Pero pag sa video, hindi masyadong halata. Uy, wala. Wala. Galing lulugan. Wag masyado bumba, wag masyado bumba. Oh. Yan. Oy, oy, oy. Tagaktak talaga yung pawis dito, guys. Oy, happy birthday. Magandang pa-birthday to, sir. May mag-birthday daw pala. Naka. Okay. Yung harapan din. Ayun, sige. Happy birthday. Okay. Mabalin. Alon ko ito. Nandun yung gamit ko. Pagtuta, nagkanatatakot, Alden. Gano'n? Oh, sige. Oh, sige. Nagpay bata, oh. Uy. Bitawan mo yung clutch, bitawan mo yung clutch. Yan. Sige, para di atras. Bitin. Ito ay pang chicken. Ay, Brian. Ito ay pang chicken. Ito ay pang Red Bull. Chicken lasik. Dito ang musam, no? Parang hindi matras, no? Hindi na kami meron ata. Oh, naka-premiere yan. Hindi masyadong atras yan. Kaya lang, pag binangga natin dito, ano eh. Kalso ng bato na lang. Dapat ikot yun eh. Sige, napa. Sige. At boots mo, sir, ikalsom. Wala pa ako. Oh, may yan. Linggo ngayon, hindi pwede akong abalahin. Sige na. Okay. Apakan mo yung bato. Sige, nakaano mo sa katabila ako. Ako dito ay. Sige, sige, papa. Kaya mo nang sabihin yan.
Pista niyan eh. Pinangutas pala dito. Apakan mo yung bato para kuan. Yan. Ganyan ang uy. Oops. Teka lang. Maliit yung bato. Okay. Umakyat sa kalso, guys. Oh, sandali. Abante. Hilahin na kaya natin doon. Nag-overflow. Hilahin na natin. Yan, pwede na yan. Kalso ulit. Nakakasanto yun, no? Uy, Atras. atras na naman. Kabayo pa. Alanganin man kami. Sige. Sige. Ganyan po kami dito sa bundok. Tulong-tulong. Naka-angkat. Tulong-tulong po kami. Sigurado ka, sir? Yes! Yan. Happy birthday, Alvin! Lahat dito magkakapatid. Pag natumba si Alvin, tumba. Hilain sa harap. Hilain. Uy. Bitawan mo yung clutch. Sige, bitaw na sa clutch. Op. O sige, banat. Banat na. Okay, kasi, hilahin na lang doon.